Good morning mga ka-auto. Sana mang auto ka naman ngayon sa umaga. Meron po tayong unit dito. Ang kwan po nito ay Ford Ranger Everest. Ford Ranger. Sorry. Ford Everest 2000, kung di ako nagkakamali, ito yung 2008 to 10 siguro na model ito. So ang issue is hard starting, pero kapag umandar naman siya, okay naman siya. Yun, medyo nangangatal po yung makina niya. Tapos, yun, nag-check engine. Patay po. Yun po yung sakit niya. Yun, nangangatal po yung makina. Umaandar po siya kapag in-RPM-an mo, gumaganon po yung kanya. Ulitin po natin ha. Isa pa. Wala na. Lumigay na po yata. Nawala na naman po. Yan. Nawala na naman po yung check engine niya. Tapos kapag binurutan mo po siya, in-RPM-an mo po ng mataas, ganun, pak, nangangatal. Tapos kung minsan namamatay po. Yan po yung sakit ng unit natin. So na-test ko na po yung kanya, yung sa fuel. Okay yung sa fuel, meron naman po siyang isa supply. Nung una-una po kasi yung issue ay